Lahat na nagtatrabaho dito sa U.S. ay nagbabayad ng Social Security. And that means you, Canation, so listen up. After decades of paying into the Social Security system, many retirees are eager to start collecting that monthly check as soon as possible. But did you know that that can be a costly mistake? Well, ang ating BFF, Best financial friend, Rod Mercado of Financial Rescue LLC, is here to give us some of his wisdom on the matter. Oh, you like that, Rod? Oh, I oh, <laughs> Thank you, of course, thank you. So, Rod, why is it a mistake to start collecting your hard earned Social Security insurance? Oh, sige, early? Basic muna. Oh. Pwede ka na kumuha, ng benefits mo at age 62. Okay. You know. um pero hindi mo nakukuha yung food benefit hanggang hindi mo hindi mo na-reach re yung full retirement age. Ano ba yung full retirement age? Okay, sa, tulad na tulad ko halimbawa, mga baby boomers, uh -huh. yan, 66 years old yan. Yung mga pinanganak 60 ng 1960 or later onward uh -oh. onward yung yung makakuha sila or ah, retire sila at age 67. Ah, okay. so parang na, na, lengthen yung years para sa mga for 1960 onward. Okay. Now, okay. sagutin yung tanong mo. Mm. Pag kinuha mo at age 62, mas maliit ng 25% yung ku makukuha mo annually mm -hmm. kumpara kung ikaw ay Uh, nag-start mag-withdraw at age 66. Wow! 25%. Okay. 25%. And that's only a five-year difference, no? Pero meron pa yan. Oh. Kung ikaw nag-intay pa hanggang umabot ka ng age 70 bago ka nag-start mag-withdraw, mm. alam mo ba na every year tataas dapat yung investment mo doon mm -hmm. ng 8% o yung benefits mo ng 8% per year. Can we put that I in... May compound din yun, remember? Oh oh. So, ang laki yan. Can we put that in solid figures? Kaya para sa mga Uh, mathematically challenged na ka nation doon. O oh, sige, ko. halimbawa ngayon, <laughs> 61 years old ka. Okay. okay. Halimbawa lang ah. Halimbawa. Okay. At uh, sabihin na natin kumikita ka ng 55,000 per year. Okay. Okay. Kung nag-withdraw ka, mag-umpisa kang mag-withdraw ng 61 years old. Hmm. Uh, siguro makukuha mo, uh, well, base ito sa computation na ginawa right. ko, no? Uh, meron tayong mga calculation or calculator na ginagamit dyan. At age 62, ang annual mong makukuha would be 15,400. Mm -hmm. Kung nag Mag-start ka, magbido mag ng 66, uh -huh. 20,500. Wow, ang okay. laki ng difference talaga. 70, 70 years old, 27,000. Uh, that's a huge difference just by waiting a couple of years. Kaya lang, ito yung problema. Ano yung, uh, anong magagawa ng clinician natin kung hindi talaga sila makapag-intay? Yun, is yung sinasabi ko, this is not for everybody. Ayun, okay. okay, this is not for everybody. Uh, pwede kasi ang kat katayuan mo, halimbawa, ay may sakit ka. Mm-hmm at hindi ka sigurado no na, na umabot ka na ka pa sa ganung edad so okay. mas mabuting agahan mo na yung pagkuha mo mm -hmm. di ba o kaya naman uh, hindi ka na ma-employ so kung hindi diba? ka naman nagtatrabaho wala ka namang kinocompound Correct. in that investment tanggalin eh, start withdrawing na mm -hmm. okay oh, financial advisor ka na talaga eh na I learn from the <laughs> best eh. So, Rod, uh, paano naman kung kunyari mag-asawa kayo, may edad na kayong pareho nag-uusap na kayo, okay, one of us should retire. So ano yung strategy doon? Ayan, okay. Kung okay, tinanong mo kasi married, no? Pero hmm. bago sa married, kung single, it's just a matter of determining kailan mo talaga pwedeng kunin, no? Okay. Yung pinag-usapan natin kaya. Kung married, usually yung ginagawa ng karamihan which is the, a wise move to do. Eh, nag-retire muna o nag-withdraw rather ng mm -hmm. ng money, yung medyo mas maliit ang kinikita. Aha. Kung si mrs. yon, Aha. siya muna ang mag-withdraw and then i-defer hanggang kaya yung kay Mr. Kasi yung kay Mr. mas malaki, mas malaki nga yung magka-compound na yes, amount. Yes. So, so okay. yun yung mga strategies na pwedeng gawin. Kasi, pagdating ng panahon, kung sakali mga ikaw ang mag-survive, mm -hmm. mas malaki yung makukuha mong money Correct. as a survivor. Kasi yung mga tinatawag tayong survivor benefit uh -huh. diba, sa SSS. Ika nga ni Gloria Gaynor, I will survive. <laughs> okay. Well, that's a very concrete and specific example. No? Thank you for sharing that for us. Kung may mga tanong pa yung mga kanesya natin dyan, saan po kayo mahahanap? Okay. Mga kaibigan, um, kung kayo po ay may mga katanungan tungkol sa mga problema mong financial, marireach nyo po kami sa 1877 877 973 3287 nakuha ko tama. <laughs> Or sa website mo namin, financialrescuellc.com at meron din ho kaming Facebook. Like. Maraming salamat, Rod. <laughs> Thanks again for joining us. And uh, I'm salamat. sure we're gonna see you again next week. Yes. Alright, mga kanation, so... dyan lang kayo. Huwag kayong aalis. Babalik po kami with much more adobo.